Hello guys, tuturuan ko kayo kung paano magkaroon ng Nightbot ang inyong channel para iwas tayo sa mga spam sa chat box. First, kailangan nyo pumunta sa nightbot.tv, then sign up. Gawa po kayo ng account sa nightbot.tv. Then kapag po nakapag-sign up na kayo, papipiliin kayo kung saan kayo maglalagay ng Nightbot. Ayan, nakikita nyo po, tatlo siya. So, kung sa YouTube po, ayan po, pipindutin po natin yung sa YouTube. Then, ililink po natin kung ano pong channel natin sa YouTube ang magkakaroon ng Nightbot. Pag napindot na po natin kung alin po ang channel natin na lalagyan ng Nightbot, mag-aano na yan, maglo-loading, then sasagutan nyo kung allow. Dire-diretso lang po. So, ayan, ang pipindutin nyo lang po yung part, nakalagay part channel. Kapag po kulay red na yun, ibig sabihin part na siya ng channel nyo, si Nightbot as a moderator. So, meron po dyan custom or default na command. Kung ano po yung gusto nyo command. Kung command na customize naman na po ito, halimbawa may ilalagay kayong keyword, halimbawa yan, thumbs up. Tapos kung ano po ilalagay nyo sa thumbs up na message, lalabas po yan once na may mag-type ng ganyang command, yung command na thumbs up. Pili din po kayo kung sino lang ang pwedeng magkaroon nito, kung moderator lang or lahat. So ayan po, makikita nyo po, dyan po ang gawaan ng mga customized na command. Kung ano po yung command na gusto nyo ilagay, na pwedeng sabihin ng mga viewers na nasa live chat box. Para masagot naman siya ni Nightbot, lalagyan nyo po siya ng message. Ayan. Ayan na po, gumawa ng sample. Ayan, salamat. Ay, thumbs up. Then, ang message niya, pag nag-type ng thumbs up ang viewers sa chat box, lalabas ang salamat sa thumbs up. Huwag lang tutuwad. Masama yan, kapatid. Ayan. So, there you have it guys, ang ating simpleng tutorial on how to have a Nightbot on your live streaming or premiere sa YouTube or sa Twitch. Sana po nagustuhan nyo kung ano po yung gusto nyo na susunod na tutorial, paki-comment down below. Maraming salamat. Huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa iba't iba uploaded video ng aking channel na Leslie Marty. Tutorial, cooking, and personal vlogs. Maraming salamat.